What's up mga Lodi? Welcome back to our Vexel art tutorial. And this time, ang gagawin naman natin ay yung lips. And kung na-miss out mo yung previous videos natin, sorry, di pa rin nawawala yung ubo ko. Ayan, kung na-miss out mo, sabi mo nga kanina, kung na-miss out mo yung previous tutorials natin or videos natin, pwede mong i-click itong link na to, itong lalabas sa taas, or pwede mo ring i-check yung description natin to check our playlist, okay? Video tutorial playlist natin. And ito nga, gaya ng sabi ko kanina, ang gagawin natin ay yung lips, okay? Which is, ito, ang ginagawa ko lang usually, kapag gumagawa ako ng lips, gumagawa ako ng separate folder para sa lips, okay? And then, ayun, doon ko i-trace yung lips, kagaya ng ginagawa natin ngayon mga Lodi. Ayan, bali, trace ko lang muna yung lips. Ayan. And then, kung gusto nyo or kailangan nyo ng mas in-depth tutorial or yung step-by-step tutorial talaga, you can also check my previous video, yung video natin about Vexel art natin kay Liza Soberano. Pwede mo ring i-click itong link na to, itong lalabas dito sa taas papunta sa tutorial na yun, okay? Kasi sa video na to, medyo bibilisan ko kaunti para hindi naman kayo ganong maboring. Ayan, gaya ng sabi ko kanina, gawa tayo ng separate folder for the lips. Sa itaas siya ng, usually nilalagay ko to sa taas ng skin shading folder natin. Pasensya na at marami kasi kaming mga alaga dito sa aming bahay. Marami kaming manok, marami kaming baboy. And ayun, pasensya na sa mga extra background noise. Ayan, then ang ginagawa ko madalas pala, paano pala yung coloring, yung pagkukulay. Kasi lang ginagawa ko lang sa pagkukulay, nagko-color pick ako. Minsan, hinuhulaan ko na lang din basta bumabagay dun sa subject. And then wala akong specific palette na ginagamit for the lips. Pero you can search online sa Google na, pwede mong Google. Maghanap kayo ng mga color palette dun. Then, so let's go back to the tutorial. Madalas ang ginagawa, yan ba naman, yung motor. Ayan, malapit din pala kami sa kalsada. Ayan, madalas ginagawa ko dito, na inuuna ko is yung base, which is yung naunang ginawa natin kanina. And then, ayan, next natin is yung second color, which is ito. Ang kinukuha ko naman dito yung dark areas, which is yung nasa ibaba. Then, yung nasa ibaba ng lips, and then yung nasa ibabaw ng lips. So usually yun yung mga dark or darkest areas. Then ito, pagpapatong-patungin lang natin kagaya ng ginawa natin sa skin shading. Then dagdag lang ng layer mask, and then burahin, and then i-trace ulit natin yung mga areas na sa tingin natin ay dark din. So, sundan nyo lang yung ginagawa ko. Ito, yan. Trace lang natin yan. And then, okay, let's see. Combine natin. Dagdag ulit tayo dito sa baba. Yan. Kung may mga existing techniques kayo sa paggawa ng lips, sundan nyo lang yan. Kung wala pa naman, bago lang kayo, yan, sundan nyo lang itong ginagawa ko. Always add clipping mask, then add layer mask, then burahin nyo. Then yung kulay, bagay-bagay lang natin. So ganyan lang, oh. Simple lang mga Lodi. Ayan. So medyo konting bura-bura. Ito. Ayan, dagdag ulit tayo. Okay, ito naman, itong bandang dito. Itong mga darkest naman ngayon. Ayan. Darkest shadows. Medyo i-adjust natin pa, yan, medyo darker, yung konting bura, yan lang.
Then combine natin, dagdag naman natin ito nasa ibaba. Yan. Banda, okay, yan. So I think medyo hindi siya bumabagay dun sa pangalan nito, sa subject natin yung kulay, pero we can adjust it sa previous next videos natin. Pwede natin i-adjust. Basta ang gusto ko na matutunan nyo this time is that kung paano ba ginagawa yung lips, yung steps, procedures, mga techniques. Kaya sundan nyo lang. Kung medyo mabilis ako, pwede nyo namang i-reduce yung speed sa browser ninyo mismo sa settings ng video natin. Ayan, dagdag na naman ulit. Unahin natin yung mga dark areas. Ayan. Then bura-bura para mas maging parang realistic siya. Okay. Basta ang technique lang dito parang skin shadings lang siya. Ayan. Okay, then dagdag ulit ng kulay dito. Pwede natin i-reduce. Pwede nyo rin parang laruin yung opacity, yung feel. Ayan. Hanggang sa ma-satisfy kayo dun sa kulay. Sorry. Ayan, then dito naman banda ulit. Dagdagan lang natin, papatungan lang natin yung mga ginawa natin kanina. Okay. Ayan. Then konting bura. Yun yung kagandahan pag pinagpapatong-patong natin yung kulay. Mas lumalabas yung ganda niya ba. Ayan. So, okay na. Para dagdag tayo ng ayan, dagdag pa tayo ng konti. Mga additional details. Ayan, clipping mask lang natin, konting bura. Ayan, para makakuha ba natin yung korte ng lips. Okay. Saan pa ba? Okay, this time ang kunin na natin is yung highlights, yung pinakamakintab. Kintab ba? Kintab. Pinakamakintab na kulay sa ating pangalan nito, sa lips. Yan, kukunin natin every inch for details. Ayan, yung mga pinakamaliliit na part. Kunin pa rin natin yan kasi yan yung nagpapaganda dun sa output natin. Mga maliliit na details kagaya nitong mga to. Okay. Pero it's not necessary naman na kailangan na kunin natin lahat. It's up to the artist din pa rin naman. Kasi nasa sa inyo pa rin kung kaya nyo ba or hindi. Mga ganong tipo ba. Kung kaya naman, di gawin mo. Kung medyo hirapan ka, and then huwag muna. Maganon yan. Medyo lagyan ng dark. Kasi kung papansin niyo yung ilaw natin nandito sa kaliwa. Then yung shadows natin nandun sa kanan. So it means yung right yung kanan or yung right side ng ating subject dapat nandun yung shadow. Okay? And then yung left side naman nandito yung light. So dapat yung subject natin or yung gawa natin mas dark yung right side. Okay? Yan, ganyan lang kasimple mga lodi yung paggawa ng lips. Then, bale siguro i-edit ko tong kulay ng lips later. Ayusin ko lang yung kulay para bumagay dun sa subject natin. Okay, pwede nyong gawin yun. Yung kagandahan naman pag gumagamit tayo ng Photoshop. Pwede nating i-edit yung anytime na gusto natin. Yan, bale ganyan lang. Dagdag lang some details. Konting bura-bura. Yan. At konting adjustments. Okay, inulit ko kung kailangan nyo ng resources, the reference, yung reference na ginagamit ko si Kat. Yung picture na to, yung color palette natin. Nasa description lang yon. You can download it naman. Then kung gusto nyo panoorin pa yung mga previous tutorials natin, check nyo lang yung playlist natin sa channel, and do not forget to like, share, and subscribe to our video. Thank you.